Hindi ko kailangan ng maraming kaibigan. Ang mga tunay na kaibigan ay bihirang matagpuan, kaya't mas pinahahalagahan ko ang mga taong tapat at handang magbigay ng suporta. Hindi mahalaga kung ilan kami, basta't may mga taong may malasakit at mayroong pagkakaunawaan. Mas magaan ang pakiramdam kapag ang mga relasyon ay puno ng respeto at tiwala. Para sa akin, sapat na ang ilang taong hindi ka iiwan sa hirap at ginhawa. Ang sakit ng loob ay parang bigat na pasan mo. Kung patuloy mong dadalhin, ikaw rin ang mahihirapan. Bitawan mo, hindi dahil sa kanila, kundi para sa sarili mo. Karapat-dapat kang maging malaya, masaya, at mapayapa. Huwag mong hayaang manatili ito sa puso mo. Palayain mo ang bigat. Ang buhay ay maikli para manatili sa pait. Huminga ka ng malalim, tanggapin ang pagbabago, at lumakad patungo sa mas magandang bukas. Ang bawat araw ay bagong simula. Yakapin mo ito ng may tapang at pag-asa. Sabi mo nga masaya. Masaya. Yan lang ang sagot mo ha. Ano ka ngayon? Masaya. Yan. Ano nararamdaman mo ngayon? Masaya. Ano label niyon dalawa? Alam mo, simple lang naman ang buhay. Kapag ayaw nila sa'yo, hayaan mo. Kapag sinisiraan ka, hayaan mo lang. Kapag hinuhusgahan ka, hayaan mo. Doon ka sa taong gusto ka at tanggap ka. Maging proud ka sa sarili mo, kung sino ka, at kung anong meron ka. Huwag mo na lang iisipin ang sasabihin ng ibang tao. Dahil mas kilala mo ang sarili mo kaysa sa mata ng mga taong mapanghusga. Di ba nga, sabi ng iba, kung mabait ka sa ibang tao, huwag kang umasa na magiging mabait din silang lahat sa'yo. Dahil katulad ng mga daliri natin sa kamay, hindi pantay. Dahil ang bawat tao sa mundo, may iba't ibang ugali.